Welcome to my channel, Mom She Inday. And for today's video ay mag-unboxing po tayo. Yes po, mag-unboxing po tayo ng shipment from Philippines. So yung i-unboxing ko po ay galing siya ng Pilipinas. So eto na po siya. Ayan. Ito po ay isang product na in-order ko from Philippines. So nagpa-member ako dito, Weevolve product. So nagpa-member ako dito by I think February. So ito na yung dumating. So dumating siya yesterday. Sobrang tagal kong hinintay ito kasi February nagpa-member, and then sabi ko kung pwedeng ipadala dito sa Dubai kasi nga gusto ko siyang magamit. Gusto ko siyang i-try. So first time kong gagamitin tong product na to. And marami nagsasabi na maganda siya. So kaya yun, itatry natin. Actually, ang tagal ko siyang hinintay. Siguro 2 months bago siya dumating dito. And hindi ko na-expect na darating siya yesterday. Kasi ang ko talaga, wala na, baka hindi na siya makarating kasi nga sa pandemic na nangyayari sa atin, kaya siguro masyadong matagal. So open na natin siya. Excited na ako, and at the same time excited na yung mga umorder. Actually, ito yung kapalit nung pa-member ko, itong mga products na to. And itong mga products na to, may mga umorder na. So yung products na kapalit nung pa-member ko is may umorder, kaya ayan, excited na sila na magamit din to at ma-open ko kasi gusto na daw nilang gamitin. So open na natin. Ayan. So ang nagpadala ay si John Patrick King. So ito yung si John Patrick King is partner ko siya dito sa Weevolve. Siya yung nag-invite sa akin. Guys, may mga kasama tong mga liquid na parang pang face, pang mukha. So hindi siya nakasama kasi hindi siya allowed. Hindi allowed yung liquid sa cargo. Kaya silipin na lang natin kung ano lang yung naipadala ng partner ko. Actually, yung mga hindi na ship na ipadala sa akin dito sa Dubai is pinadala ko dun sa amin, sa bahay namin sa Pilipinas. So nandun na siya nung siguro mga 2 weeks ago na-receive na nung mister ko yung iba kong product na hindi ko na-receive dito. So doon na lang sa Pilipinas. Excited na ako. Shoutout kay Shim Vlog kasi si Shim Vlog gumagamit din nito. Ayan, say Shim. So, hindi ko alam kung ilang piraso to. So, tingnan na lang natin. Masyado maraming tape. So, wakas dumating na siya. Akala ko talaga hindi na siya darating. Kasi sobrang tagal. Almost 2 months akong naghintay. Kasi lagi ako nagpa-follow up. Pero sabi naman, darating siya. Kaya lang nangyayari. Kasi nga sa pandemic. My God, ang daming tape. Dito tayo matatagalan sa pagbubukas. Excited na rin akong makita yung laman. Excited na akong magamit siya. Itong product na to. Kahapon pa din ako kinukulit nung Kahapon pa ako kinukulit nung mga kasama ko dito. Kasi yung mga kasama ko dito, umorder din sila sa akin. Gusto na nila ma-open. Kahapon di po kasi siya ma-open. Dahil sobrang pagod na ako sa trabaho and wala akong time. Masyadong stressful yung mukha ko. So,
So, ito yung name nung product na sinalihan ko na nagpa-member ako. So, si Weevolve. Si Weevolve. Ayan. So, ito na siya, guys. Ito yung coffee. Si Cafe Forma. Yan, si Cafe Forma. Ito, ano siya, diet coffee. Diet coffee siya. Ito yung, ano ba to? 9-in-1. So, ang ingredients niya ay non-dairy creamer. Ayan, milk protein, potassium, phosphate, and stabilizer. Directions: empty 1 sachet into a cup and 180 ml hot water, not boiling. Stir well to dissolve powder, serve, and enjoy. So, wala siya nakalagay kung ilang beses mo siya inumin, kung 3 times a day, or 2 times a day, or once a day lang. Ayan. Si Coffee Rama. So, marami siya. 2, 4. So, 6 lang yung ano niya, coffee niya, 6 na piraso. 6 na box, I mean. And then, yung sabo niya is only 5 pieces. Pero yung ibang liquid na kasama nito ng pang paste is nasa Pilipinas. So, eto siya. Ito guys, ito yung itsura nung ano, yan yung itsura. Sorry, naputol yung ulo ko. Yan. Ito yung itsura ng sabon. Ito yan. 5 piraso. Mabango siya guys. Mabango siya. Ingredients: Cocos, Nositera, Aqua, Sodium Hydroxide, Fragrance, Titanium, Dioxide, Sodium, Silicate, Peony, ayan, Glutathione, Arbutin, Kojic Acid. Apply to wet face and body work, lather and rinse well. Ayan. So, ito itatry natin siya. 135. Advanced 8-in-1 whitening soap. Advanced si Soul Life. Ayan. Sobrang mabenta to. Sobrang mabenta to sa Pilipinas. Itong soap na to. At saka yung itong Lala Forma. Sobrang mabenta siya sa Weevolve. Itong mga products na to. And guys, kung gusto nyo umorder, nag-inano ako. Ilalagay ko yung link ko ng Facebook. Yan. Once na gusto nyo, pwede nyo akong i-message. Yan. Through Messenger. Ayan guys, so ito lang yung na-receive ko for today. So, hindi ko naman siya pwedeng i-try itong coffee. Pero may umorder na nito sa akin, itong coffee. Hindi ko naman siya pwede kasi hindi naman ako mataba. Kasi nga to diet coffee. So, sa mga gustong magpa-pine dyan at magpa-sexy, try nyo to. Try nyo to. Sobrang mabenta to sa Pilipinas, sa Weevolve. And this soap, yan. Sayang wala kasi akong product nung mga liquid na pang mukha kasi nga hindi siya allowed na i-ship. Bawal ang mga liquid. Kaya ito lang yung dumating sa akin kahapon. And ayun guys, i-share ko lang sa inyo itong aking in-unbox na And then update ko na lang kayo. Itatry ko muna siyang gamitin, then update ko kayo kung anong difference ng hindi ako gumagamit nito at saka pag gumamit ako nito. So yun na lang muna yung ating aabangan. And yan. Thank you guys for watching, and don't forget guys to subscribe and click the bell button po para po update kayo sa mga videos na ating i-upload. So thank you for watching guys. Salamat ang